karapatan. Bawat tao ay may karapatang mabuhay. Bawat isa ay may karapatang magmahal. Bawat pagkakamali ay may karapatan kang baguhin. Dahil ang tunay na pag-ibig ay marunong maghintay at magpatawad. Pangalawang pagkakataon. Lahat naman tayo, merong karapatang mabigyan ng pangalawang pagkakataon. Kahit sino pang tao yan, kahit gano'n pa kalaki ang ginawa niyang kasalanan, darating pa rin yung punto na maisip niya na dapat itama yung mga kasalanan ginawa niya. Kagaya ni Gio, pinakita niya kay Carla na deserve niya pa rin mabigyan ng pangalawang pagkakataon kasi gagawin niya naman lahat para makuha. Kakayahang magbago. Lahat ng tao ay kakayahang magbago. Huwag tayo rin maghumusga kung ano man ang ginawa niya sa atin. Tulad ng ginawa ni Gio. Nagbago siya para kay Carla. Kasi kung mahal mo talaga siyang tao, kaya-kaya magbago. Pagkamali. May mga pagkakamali na hindi na pwede itama. Pero may mga mali na pwede din itama. Dapat huwag tayo magmurahan. Dapat lahat magmahalan. Tao lang din naman si Gio at nagkakamali. Dahil tao siya, may kakayahan siyang itama ang kanyang mga mali at magbago. Pagsisisi. Lahat ng tao ay nagsisisi. Lahat tayo ay nagkakamali. Sapagkat tayo ay tao lamang. Walang perfectong tao. Tulad ni Gio, siya ay nagkamali sa kanyang ginawa, pero ito ay kanyang pinagsisihan. Kahit na gano'n ang nangyari sa kanya, pinilit niyang magbago dahil alam niya ang kanyang mga pagkakamali. Sa una, madami siyang nagawang hindi tama, pero sa huli, nagsisi siya ng todo at nabago niya ito. Pagtanggap. Ang pagtanggap ay makakatulong. Sa pagtanggap ng ating pagkakamali, tayo makapagbago ang may tamang ating mali. Sa pagtanggap ng mga nakasakit sa atin, mas mapapagaan natin ang hinanakit na ibigay niya. Gaya ng pagtanggap ni Gio sa pagkakamali niya, siya'y napagbago. Dahil natanggap ni Carla na ang mahal niya ay nagkakamali rin, kaya niya pinapatawad. Pagsubok. Ang bawat relasyon ay dumadaan sa pagsubok. Pagsubok na kailangan sabihin, pagsubok na kailangan lagpasan ng buong tama. Ang mga pagsubok na dumating sa inyo ay mas lalong nagpapatibay ng inyong relasyon. Ipaglaban. Kung mahal natin ang isang tao, dapat ba natin ito ipaglaban? Dapat ba natin pagpatuloy sa pagmamahal na minsan naglawan na? Nakikita mo sa aking papel. Pag ang ipinaglaban ay tinapakan. Para kay Gio at kay Carla. Si Gio, tinapakan niya ang pagmamahal ni Carla. Kailangan ang pagmamahal na yon ay ipaglaban mo. Na kung saan minsan nasira, na dapat ay buo, ay ngayon ay wala na. Bagong panimula. May mga kwentong nagtatapos pero may mga kwentong deserve pa naman ng panibagong libro. Parang yung love story ni Gio at Carla. Nagkapatawaran na, nagsisi na sa kasalanan. Kung dapat naman talagang pagbigyan, bakit hindi natin hayaan?